Ang lulutuin ko ngayon sa aking brunch ay ito nga pala yung regalo ni Nico sa akin. Tapos lagyan ko siya proper dito. Mag-lista muna ako kung ano yung bibiliin ko. Makalis na ako ng bahay. Papakita ko lang sa inyo sandali kung ano yung mga napamili ko. Today, it's another Monday at kakatapos ko lang magtupi, maglinis ng CR kasi Monday na naman, araw na naman ng paglilinis sa banyo. Pero tapos na ako at nakapagsalang na ako ng decolor na labahin. Alam nyo, hindi talaga natatapos ang labahin at saka tupiin. Ngayon ay 10:13 AM na. Magbabrunch na ako, magluluto akong brunch dahil aalis ako, mag-grocery ako. Kasi nga, last Saturday, hindi kami nakapang-grocery. So ngayon ako mag-grocery. Ang ending, ako yung mag-grocery. Meaning, konti-konti na naman yung pang-grocery natin today. Anyway, ang lulutuin ko ngayon sa aking brunch ay marinated na bangus. Ayun yung bangus ko, oh. Pinadefrost ko. At habang inaantay ko yan siya, hala, wala pa akong oil. Habang inaantay ko yan siya, magsasaing ako ng bigas. Ang gusto ko sana, nung Saturday, mag-grocery kami dahil may sasakyan. Pwede akong bumili ng mabigat katulad ng oil, sabon pang puti, sabon ng dishwasher. Yung sabon ng dishwasher namin, di karton siya ba? So, mabigat. At meron nag-comment sa inyo na mag-bike na lang ako para hindi mabigat. Meron akong bike, pero hindi ko siya ginagamit. Yung bike ko kasi wala siyang basket at maliit yung bike ko. Mountain bike siya na pangbata. Nabili namin yun siya ng second hand. Tapos, nagustuhan ko siya kasi kulay pink. Mga 23 ata ako noon nung nabili yung bike na yun. Yun sa mga stage na yun, mga kulay pink pa talaga yung mga gusto ko. Mostly sa mga bag ko, mga pink. Sa mga shoes ko, mga pink. As in, lutang pa rin ako sa kulay pink. Pero ngayon na matanda na ako, mas gusto ko yung kulay na neutral. Nakakainis sa pagbabike, kailangan mo siyang ilak pa kasi hindi mo naman pwedeng iwan yung bike mo na walang lock. Ang dami pa rin magnanakaw dito. At mas natatakot akong magbike dahil mas natatakot akong masagasaan or ganun. So, mas prefer kong maglakad na lang at saka mag-backpack at pakonti-konti lang yung bibilhin. Alam nyo, magsasaing na talaga ako. O, tingnan nyo naman yung sili. O, ayan. O, naka-line up yung sili niyan. Binuksan namin para makahinga siya. Ayan, meron pa dito. Tapos, meron pa doon. O, ayan, diba? Sabi ko sa inyo, bumili si Nico ng 4 na kilong sili. Ayan, mga sili to siya lahat. Wala kaming ibang lagayan. Kaya, ayan na lang. Magsaing na talaga ako. Kahapon pala, hindi ako nag-vlog. Dahil, meron akong pending na vlogs. So, in-edit ko na lang siya. Kahapon, whole day akong nag-edit. So, 2 video yung na-edit ko, which is video for today. Tapos, yung isa ay bukas. Si Nico din, kahapon, whole day siyang naglaro. Tinahayaan ko na lang siya na whole day siyang maglaro para makapag-edit din ako ng whole day. Tapos, kahapon, kinain ko yung nabili kong sticky rice with mango. Hindi siya masarap po eh. Baka siguro kung fresh lang yun, masarap siya. I mean, okay naman siya. Nakakain naman. May lasa naman siya, pero ayokong bumili ulit. Since mag-grocery ako, titingnan ko kung ano ang ingredients ng pancit bihon. Gusto kong lutuin kasi ito siya, matagal-tagal na to siyang bukas. Meron ako ditong bihon. Ito yung lulutuin ko para kay Nico, para pangbaon niya bukas. Meron pa pala ako ditong miswa. Gusto ko din tong lutuin. Meron akong tinapad dyan. Pinadala to sa akin ni Ate Mile ata. Meron akong bihon, or bihon ba to or sutanghon. Walang nakalagay dito. Ay, hindi. Gamitin ko to sa chicken sutanghon. Hindi ko na lang pala to lulutuin. Ito na lang, pang Canton. Meron to siyang carrots. Titingin ako sa YouTube. Ito nga pala yung
regalo ni Nico sa akin. Tapos, meron siyang pangalan ko dito. Naka-engrave dito yung pangalan ko. Tapos, nilagyan ko siya property of. Oh. Usong-uso tong property of nung elementary at saka high school, I guess. Anyway, papanoorin ko lang ang ingredients ng pancit. Tapos, isusulat ko siya para hindi ko makalimutan. Petchay. Meron akong petchay. Carrots. Shrimps, meron din ako. Wala akong chorizo, pero gagamitin ko yung salami na meron kami. Maglilista muna ako kung ano yung bibilin ko kasi minsan nakakalimutan ko kung ano yung bibilin ko. So, kailangan bumili ng onions. Sitting in silence, we still feel the vibe, but you could not say a word, and I know what you just decided. We'd be right in the same wave. All the water's perfect, babe. The heat is rising, the time is melting from my fingertips. So nothing compares to this. So, ngayon ay kumukulo na ang aking kanin. Mag-start na akong mag-fry ng aking isda. Olive oil na lang muna yung gagamitin ko dahil wala kaming normal na oil. Nag-iisip ako kung ano pa yung bibilin ko. Ay, ang tinapay ni Nico. Ginawa ko, Lord. Dapat hindi siya makalimutan. Let's see kung mainit na ba ang oil with the help of toothpick. Hindi pa. Mainit na siya. Ilagay na natin tong isda. Okay. Gusto ko munang isa yung aking prituhin para fresh pa rin. At itong natira, lalagay ko to sa ref para mamaya. Isi-sealed ko lang siya para hindi matapon. Lagay ko to siya sa ref. Gana na naman ang kain natin ito. Habang nag-aantay akong maluto, yan siya. Gagawa ako ng toyo lang naman at saka pinakura. Ito na yung aking brunch. Mga unta. Medyo sinunog ko yung aking fried fish kasi mas gusto kong sunog siya. Mga on. I woke up in my bed, but you lay next to me. Till the time when my eyes started watering. Everything's so bright, everything feels alright. Without you, I wouldn't be here. Beautiful, sexy, comfortable with me. Wanna hear your story, you and me like happy. Beautiful, sexy, comfortable with me. Wanna hear your stories, you and me. I looked up at the sky with you walking next to me. At the time when the rain started pouring. Tapos na ang aking premiere at as you can see, nakapag-bis na ako. Nag-bis ako kaagad dahil anong oras na? 10 minutes to 1 na. Sobrang madilim sa labas kaya kailangan ko magmadaling lumabas. Pasensya nyo na yung likuran ko, madumi siya. Area yan ni Nico at hindi ko lilinisan yung area niyan hanggat hindi kami makakalipat. Anyway, maglalagay lang ako ng lipstick since brown yung aking suot. Etong top na to ay bigay sa akin na Timail. Thank you, Timail.
Ang bango. Ang shade nito ay Cocoa. Last year ko pa ata ito nabili. Mag-eyebrow mascara lang ako. Pag eyebrow mascara lang, ang bilis mo matapos eh. Oh, ayan. Ready na akong umalis. Sa mga nagtatanong ko ano yung perfume ko, ito ang Roberto Cavalli na perfume. Bigay ito sa akin ng auntie ko eh. Pero pag sa gabi kung magdi-dinner date kami ni Nico, ito yung ginagamit ko, Tom Ford. Kung hindi nyo pa napanood yung mini perfume collection ko, lalagay ko yung link sa description box. I'm ready to go. Ito lang ang aking outfit. At nakalimutan ko yung basurahan. Kukunin ko lang muna yung basura sa taas, sa itaas para maitapon ko siya. Backpack ang aking gamit para pag ng grocery, nasa bag lang ang mga pinamili. At ayan, meron akong payong. Makulimlim sa labas, baka uulan ng bigla. Nakalis na ako ng bahay at humaambon nga siya. Nakapagtapon na din ako ng basura, which is good. Napaka-uncomfortable pag nag-vlog tapos umuulan, nababasa yung camera kahit na may payong. Wake up this morning, make the mistake of turning on the TV. Nothing but bad news, empty avenues rolling on the screen. Oh, walk to the kitchen and make myself a cup of coffee. Wave at the older man, get into something tame on his balcony. Oh, yeah, we both have been stuck in our apartments for 2 months too long. We don't even get along, but the world just fell apart straight out of the blue. So in my mind I whisper ciao and I take myself to Tuscany, Italy, riding on a Vespa in a sunflower field. Yeah, warm wind blowing and birds are singing in cypress trees. Tuscany, Italy. Ito na ako sa Take Max. Papasok na ako dito. Tapos na ako sa may TK Maxx. Pupunta na ako ngayon sa bakery na katapat ng TK Maxx. Nag-withdraw lang ako ng pera dahil feeling ko hindi sila tumatanggap ng cards dyan. So, nag-withdraw muna ako. Tapos, eto na siya. Bakery. Tapos na ako sa bakery. Pupunta na ako sa Liebe para mang-grocery. Dito na ako sa Liebe. Papasok na ako. Nasa bahay na ako at nakapag-hand wash na din ako. Hindi na ako nakapag-video. Uy, ano oras na? 3:35 na. Hindi ako nakapag-film kasi walang binibentang shopping bag or grocery bag doon. Naubusan daw sila. Tapos, eto ang binibitbit ko. Nakaganto ako. Pauwi. Tapos, backpack pa. Nakalimutan ko magdala na shopping bag. Lesson learned, laging lagyan ang backpack ng grocery bag para hindi na kailangan bumili. Nakalimutan ko eh. Papakita ko lang sa inyo sandali kung ano yung mga napamili ko. Meron ako ditong broccoli, meron ako ditong kamatis, dahon ng sibuyas, banana. Lagi ko na pinapabaunan si Nico ng banana. Araw-araw na siyang may saging. Kaming dalawa talaga hindi kami nakain ng prutas. Gusto ko sanang pabaunan si Nico ng apple everyday, pero bawal sa kanya ang apple. Merong allergy si Nico sa apples. Diba sabi nila, an apple a day keeps the doctor away. Char lang. Pero bawal si Nico sa apple. Meron siya allergy. Tapos, binilhan ko si Nico ng blueberries. Eto, nakain siya nito. Pero ako hindi. Tapos, grapes. So, yan lang yung laman dyan. Dito naman sa aking backpack. Ayan yung backpack ko. Putok na putok yung backpack, besh. Dito naman, meron akong tinapay ni Nico. Ito, dalawang variant to siya or dalawang flavor. Bumili ako ng cheese kasi gusto kong mag-Filipino spaghetti. Wala kasi Eden cheese dito, so ganito na lang. Nag-chat ako kay RC kung anong bagay na cheese para sa spaghetti. Hindi nila ako na-replyan. Siguro may trabaho silang tatlo. Walang naka-reply sa akin, so ito na lang talaga ang pinili ko. Meron namang nakalagay na pasta cheese. Ang dami kasi nilang kinds of cheese dito. Merong Emmentala, merong Gouda, merong Rime Queso. Ang dami nilang cheese dito, kaya hindi ko matansya kung ano yung bagay sa Filipino spaghetti. Ang alam ko lang, Eden cheese. O, bakit ba? Meron ako ditong beans. Ganitong beans yung binili ko para sa Canton.
Kasi yung isang beans, ang lalaki niya. Kakaganto kalaki. Mga 10 sigurong peraso. Hindi naman ako nakain nun. So, eto na lang. Tapos, meron ako ditong clementine. Meron ako ditong tara oil. Oh, meron na talaga akong oil. Tapos, meron akong 3 perasong carrots para sa Canton. Meron din akong sibuyas, garlic, tapos baboy. Walang ibang brand ng baboy. Walang organic doon, kaya ito na lang. Ang nabayaran ko doon sa Liebe ay 30 euro. Sa ttps naman, meron akong nabiling scalp massager. Ang tagal ko na naghahanap nito. Buti na lang ngayon nakita ko siya. Hindi ako naghahanap nito ngayon kasi nga nawala na siya sa isip ko. Eh bumungad siya. As in, nakaganyan talaga siya. Yung height ko ng lalagayan, nakaganyan talaga siya. Ang tagal kong naghanap dito dahil pag naliligo ako, ang bigat ng kamay ko pag nagkukuskus sa ulo. Ang kinalabasan niya, nagkanda sugat-sugat yung ulo ko. Dito, meron na nga akong sugat dito kasi ginagunong-gunong ko talaga. Ito yung kulay na kinuha ko. Ito siya ay 5 euro. Tapos, meron din akong nakitang Dr. Pau Pau. Tinted lip balm naman to siya. Tara, 3 euro siya. Last but not the least sa ttps ay itong Moisture Aloe Vera Cleansing Foam. Yun lang ang aking nabili. At ngayon ay mag-a-arrange na ako para makapagluto na ako ng pancit canton.